Yun na yung bus guys, sasakyan namin kasi cutting trip tayo. Ang hirap mag-commute talaga, grabe. Hanggang dyan lang kasi yung bus, hindi sila pwedeng pumasok ng Pangasinan. Kumusta yung cutting trip? Nakakapagod. Ano? Nakakapagod. Bago ka pa lang sa channel ko, please click subscribe, like, and share, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads. Hi mga kapoldo, welcome back to my channel. So today's video, sa minibus ko ako from Lingayen papuntang mga Tarem kasi ito lang yung way pabalik na Pampanga. Wala pa kasing diretsong bus, so cutting trip from Lingayen to mga Tarem to San Clemente to Camiling kasi hanggang Camiling lang yung bus. Ilang beses kami akyat baba nito, siguro mga isa, dalawa, apat pang lang mga kapoldo. Update ko kayo. Yun guys, saan po? Ano sa loob? Ito na mga kapoldo, lipat bus na ulit. Pangalawang bus na ito. Cutting trip is real. So pagdating doon sa dulo, magka-trike na papuntang bus. Ganun kahirap ngayon mag-commute, mag-uboy. Grabe, napakahirap mag-commute. Akyat baba. Ay, mapagod, pero wala tayong magawa kasi yun yung protocol. So susundin natin. Forget na yung biyahe mula Pampanga to Pangasinan is 3 hours lang. Ngayon ang nangyayari, nasa 5 hours yung biyahe. Baba na naman tayo. Baba na naman tayo guys. Yan, pangatlong baba natin. Lilipat na naman tayo ng strike. Ay, saya-saya. Baba? Yes, nandito na naman. Saan tayo sasakay? Saan tayo sasakay? Maghanap naman kami ng try. Saan po? Kamiling? Try? Kamiling. Paglo. Yung sakay ng ano ko, Solid North. Oo. Pero tutalura kami kuya. 50. Yan, 50 pesos guys mula rito. Nako, ating trip na naman to. Ay, Diyos may hirap. Ay! Last na to guys, tapos sasakay pa kami ng isang bus. Solid North papuntang Pampanga na. Ay nako, abang-abang lang. So ito na guys, yan na yung bus padaog. Ay, ating trip is real. Ay, papatay yung link. Nandito naman padaog. Ay,
Yun na yung bus guys. Sasakyan namin. Kasi cutting trip tayo. Ang hirap mag-commute talaga, grabe. Ay. Ayan. Ito guys yung Kamiling. Hanggang dyan lang kasi yung bus. Hindi sila pwedeng pumasok ng Pangasinan. Kaya nag-tricycle kami mula doon sa mga Tarem hanggang dito. Kasi dito lang yung nag-aabang yung bus papuntang Pampanga. Kaya grabe. Grabing hirap. Hindi. Ayaw mo? Tara na. Yun, nasa Solid North na kami. Ayan. Konti lang pasahero. Actually, parang kami lang yung pasahero. Salamat at makaano na kami sa Dao. Umalis kami guys na Benmaling is 2 o'clock. So ngayon 4 past na ng hapon. So 2 hours na dito pa lang kami sa Kamiling Tarlac. Ganun kahirap mag-cutting trip. Grabe. At least nandito na. So diretso na tayo. Diba? Kumusta yung cutting trip? Nakakapagod. Ano? Nakakapagod. Oo, nakakapagod. Kasama namin yan. Ayan sila. Nakakapagod talaga, ilang akyat baba. Ay, lipat-lipat ka. Ayan lang guys, siguro makarating kami ng Dao. Almost 2.5 hours. 6 PM na siguro nasa Dao na kami. So, update na lang. Ay, kaya sa mga gustong muwi. Isip-isip kayo kung mag-bus kayo. Mas maganda pag wala kang bitbit. Mabilis maglipat-lipat. Pag marami kang dala, ay mahirap. Kasi ilang sakay. Ayan mga kapoldos, yung experience ko na talaga mag-commute sa panahon ngayon, sa pandemic. Grabe. Kung wala kang dala, mabibigat, mas okay to. Pero kung may dala ka, mahirap. Tapos yung pamasahe, tumaas din. Agad yung mukha. At least makawin na ng Pampanga. Ay, grabe talaga yung experience na to. Sa nasusunod matapos na para dire-diretso na yung biyahe. Daon, hindi na tayo. Mind check is 6:30. 4 hours biyahe. Yan. Dao is real. So, thank you solid naman. Dao.